Cauliflower fried rice recipe. So, marami yung version yung cauliflower fried rice recipe. So, isi-share ko yung normally paano ko niluluto yung recipe na to. Para sa mga ingredients, so syempre may cauliflower tayo, carrots, garlic and onion, konting soy sauce, salt and pepper, and isang egg. Pinagrind ko muna yung cauliflower. So, hiwain ko muna to ng mas maliit para mas madaling i-grind. Ganito kaliliit ko lang siya hinihiwa para hindi mahirapan yung grinder na durugin yung cauliflower. Yung maliit na grinder lang yung ginagamit ko. Since maliit lang naman yung cauliflower na i-grind natin. Ganito yung itsura ng pagka-grind na gusto ko. Ayoko nung masyadong duro. And then, yung carrots naman, yung gagayatin natin. So, kalahati lang nito yung ginamit ko. Hiwain lang natin siya ng maliliit na pang fried rice. And then, prepare lang natin yung maliit na garlic and maliit na onions. So, ganito yung itsura ng mga cut. Then, ready natin yung pan. Ready lang natin yung pan for frying. Then, gisa natin yung garlic and yung onions. And then, sabayin na natin yung carrots. So, palambutin lang natin siya ng konti. And then, lagyan na natin yung ginrind natin na cauliflower. And then, haluin lang natin siya. Then, mag-add tayo ng isang pirasong egg. Then, mix natin yung egg dun sa cauliflower and carrots. Then, mag-add tayo ng konting soy sauce. And konting salt and pepper. Haluin lang natin. Para lang tayo nagpa-fried rice talaga. And then, done na. So, nilagyan ko lang siya ng pork chop para may ulam. Kunyari kasi diet tayo. So, hello everyone! So, gagawa ko ngayon ng cabbage na fried rice. So, dati nakagawa na ako ng cauliflower fried rice. So, tatry ko naman yung cabbage kasi nakita ko pwede rin palang gawing fried rice yung cabbage. Para sa naglo-low carb din. So, hiniwa ko ng ganito. Ay, yung cabbage, yung maliliit na kaya ko. Tapos, i-grind ko siya. So, normally ito yung ginagamit kong grinder. So, konti lang. Para hindi mahirapan yung grinder. Ito binili ko lang to sa shop. So, may vlog na ako about sa cauliflower fried rice. Actually, pareho lang naman nung process. Cabbage lang yung gagamitin natin. At mas mura yung cabbage. Ang hirap na bumili ng cauliflower lately. Ang bilis maubos. Tsaka yung mga broccoli. Ewan ko bakit. So, ito, meron ako na-grind na iba. Ayoko nang masyadong durog. Gusto ko ganyan lang. Parang masyadong marami yung nagawa ko. Pero
Okay na yun. So, natin ang cabbage fried rice. So, open na. Tiyanan! Mukhang hindi siya magkakasya dito na. Ang tibay nito, nakakailang gamit na ako nito. Kahit maliit, small but terrible. Dami ko na namang nalalaman. Itutumba na ako. Marami na akong nalalaman. Nilis ko ng konti. Kasi lalagay ko yung garlic naman. And yung sibuyas. So, ginisa ko lang yung bawang sibuyas and yung cabbage. Tapos, nag-add ako ng egg. So, normally ganito yung ginagawa ko. Nilalagay ko sa gitna. Tapos, lagyan ko ng salt and pepper. Saka ko siya scrambled para medyo buo yung egg. And done na!